Good evening, sir. I am memory not published ID to E. So today I am going to discuss the final project, which is the multiple regression. So first, I just go home. Pagkawa na to. Pagkawa yung pagsaka niya sa kural. Ha? Lami. Talang din dyan na pinabaki. Mag-search na o kagol.com. Narita mangita og dataset. So, muna ko ang dataset na pilihan dami marketing and sales data. Then, ako na siyang i-download and then ako na i-save sa Excel. So, ato i-open ang Excel. So, muna ako ang Y dependent ang sales. Then, ang Y independent kay ang ratio of social media. So, data analysis, regression. So, ato pang tawag ang Y-range. So, ang Y-range kay ang sales. Then, X-range kay ang social media. Then labels, output range, then residual. Then ari na ko utang summary output. So, tininig ka ng sa simana, maka paralysis ko, kundi katagamtang ko sa simana, straight gid eh. So, ang mga ganay, lain lang. Oo, sorry. Kana-tanana, mga na siya. And Magkuhan lang ko eh. Ay, ikaw lang yung sa data, insert to of graph. Then arita sa charts, then scatter. So, paano ko hindi So, mag-tab graph. Control shift. Then insert dayon graph. Then mag-click tag sa Grabe, saan ang answer ko? ay, sige lang tagatawa ni kami. na naman facelift tag sa dayon right click dayon add thread line. Boy? Gitamad ko. Gitamad mga ko sa final gani, wala ko nagkuha na to. So click nag-record na po. Ha? Intercept slope 1 slope 2 r squared multiple regression. Okay, ganda rin mo.
interpretation. And atong kuhaon ang intercept. Ang formula gamiton kay equals sign gayon. Click intercept. Enter. Slope 1 equals sign. Known as slope 1 radio. Slope 2 equals sign. And r squared. Intercept. Ayon plus slope 1 times x sub 1 close plus slope 2 times slope x sub 2. Interpretation 82% of the total sum of square. Total sum of squares explained by the multiple regression model. So, atong formula. So, kanina sir kay nasayop din diri dapita. So, combination siyang kapiho ng intercept. .01314 so 1314 0.01314
So, sa pagkuha sa predicted cells, ang gamiton nga formula kay kaning multiple regression. Basta ito pa mo. Then, ito na siyang koloran. Ay, sa whole. Equal sign. Intercept. Plus. Slope 1 times yun, x sub 1 plus slope 2 times x sub 2. So, dara ang predicted cells nakuha. So, ato na i-autofill drag. Then, atong i-drag. Then, drag. Charan! So, sa pagkuha sa residuals, ang atong gamiton na formula is equals sign, dayon, y is tali, then minus predicted cells. So, ato ni siyang i-drag, then enter. So, tara, nakuha siya. Ang predicted cells, na dyan, ang residuals. So, that's all. Thank you, and goodbye.